Good day sa inyo mga kakambyo. Fabio Moto here. Today, bali may gagawin ako sa aking Raider 150 Fi. Gagawin ko kasing smoke lens, yung lens ni R150. So gagamit tayo ng tint na smoke lens lang, yung kulay. Ayan siya. Susubukan kong kabitan to, DIY lang. Siyempre mga kailangan natin ito, smoke lens na tint. Then cutter, yung manipis, pangkat sa mga edge ng sobra, may excess na tint. Kailangan din natin ng squeegee. Problema, wala akong mabilan ng squeegee, kaya ito lang muna gagamitin ko, yung ginawa ko lang. Siguro kakamayin na lang yung iba para lang may kabit yung tint. Then kailangan din natin ng blower, syempre blower sa tint para mag-fit siya ng maigi sa headlight. So yun guys, samahan niyo ako, umpisa natin kabitan ng tint yung aking headlight. I-blower muna natin yung head para yung lens. So yung part na may malagkit na yun yung ididikit natin sa lens. Habang tinitint ko yung aking headlight, shoutout muna tayo kay ER Works, kay Nami Vlogs, kay MBQ Gamer 1, kay Ella and Clary Vlogs, kay Jongsik, kay Mobile Games Community. Subscribe po kayo sa kanila. At subscribe din po sana kayo sa YouTube channel ng aking asawa, si Ian Garcia. So, sana po mag-subscribe din po kayo sa kanya. Thank you po sa lahat ng mga sumusuporta. God bless po sa ating lahat.
Ito na guys yung ating natapos na smoke lens tint. Ayan siya. Ayan. Medyo mahirap siya ikabit. Gawa nung yung lens natin is may mga pa-curve. May mga sharp curve siya dito sa baba. So ang ginawa ko, dito banda, putol yan. Hindi siya diretso. Kasi nagkukulubot dito pagka diniretso mo siya. So may putol yan. Pero hindi mo siya mahalata gawa ng maganda yung dugtong niya rito. Ayan, bali pantay na pantay siya. So hindi mo siya mahalata. Kung hindi mo siya sasalatin, hindi mo akalain na may dugtong yan. Ayan. So although hindi naman siya ganun ka-perfect kasi may minimal siyang konting-konti lang, maliit na bubbles, ilang piraso lang dito banda. So hindi naman yun mawawala kasi first time ko ring mag-tint ng lens o headlight ng motor. Ayan, tapos ganito pa, medyo maraming curve. So hindi na rin masama, magawa naman natin. Ayan siya. Try natin i-switch on yung ating highline. Bali ayan siya. Patay natin yung ilaw. Ayan siya guys. Ayan yung DIY natin na smoke tint sa ating headlight. Ayan. First time kong mag-tint. So hindi ko na siya dinala sa mga decal shop na nag-tint kasi gusto ko matry sa sarili ko kung paano gumawa nito. So okay naman yung pinalabasan. Okay. Guys, may tint na po yan na smoke tint lang, hindi siya ganun ka dark. So nakikita pa rin siya. So ayos mga sir, please like my video. Sana nakapagbigay ng ideya po sa inyo. Leave a comment. Then, please subscribe to my channel sa mga hindi pa po nakasubscribe. At sa mga nakasubscribe na po sa akin, maraming salamat po sa pagsuporta sa aking channel. Sana po patuloy niyo pong suportahan ang aking channel. Lubos po ako nagpapasalamat. Yun lang po. God bless po sa ating lahat.